Hi sa inyo lahat, ako si Jumaika Tolosa mula sa ABM 11Y115. Ang vlog na ito ay tungkol sa amortization tutorial. Kung makikita natin dito kung ano ang ibig sabihin ng amortization at paano ito makuha at magsasolving tayo dito. Kaya, tara na. Boom! Didiscuss ko ngayon ay amortization, kung anong definitions, and kung paano natin na makuha, and paano makuha natin ang schedules ng amortization. Okay, let's start. Amortizations. Definitions. Usually, whether you can afford a loan depends on whether you can afford the periodic payment. Commonly, a monthly payment period. So, the most important amortization formula is calculation of the payment of amount per period. Siyempre, ito yung pinaka-importante sa lahat. Pag nagkamali ka ng isa, kamali na lahat. Kailangan nakafocus tayo kung ano yung mga numbers na ilalagay natin at yung mga ikakalculate natin. Amortization typically refers to the process of writing down the value of either a loan or an intangible asset. Ito yung mga loan natin o mga ari-arian natin, asset. Amortization schedules are used by lenders such as financial institutions to present a loan repayment schedule based on a specific maturity date. Next. Where ito yung mga kailangan natin, ito yung mga kumbaga given kung pa makikita nyo kung ano yung kailangan hanapin. A represent to payment amount per period, and P initial principal, loan amount, tapos yung R interest rate per period, and N total number of payments or periods, and repayment is the act of paying back money previously borrowed from a lender. Typically, the renters of funds happens through periodic payments, which include both principal and interest. The principal refers to the original sum of money borrowed in the loan. The formula, ito yung mga kailangan natin para ma-solve natin ang or payment amount per period. Okay, ang formula is N, number of payments, and the R is percentage divide number of payment. Yun yung sa baba, mamaya makikita natin kung paano siya i-solve. So, ito ang formula. Ayan. Ayan. So, next. Example. A 50,000 loan will be amortized using equal payment every 6 months for 3 years. 3 years, the interest is 60% compounded annually. Okay, ito yung mga hinahanap natin. A, calculate the periodic payment. B, prepare an amortization schedule. Ito yung mas mahirap-hirap kasi mag-schedule na tayo dyan. Makikita natin mamaya kung paano. And C, what is the interest on the loan. Okay, A muna tayo. Calculate the periodic payment. Yung given. Okay. And yung P natin is 50,000, and N is 6, and yung R natin is 6%. Okay, dito muna tayo sa N. Para makuha mo yung N, yung 6 months, kung ilang beses mo siya babayaran sa 3 years. 6 months plus 6 months
equals 12, bali may 1 year na tayo, tas ulitin lang natin hanggang mag 3 year. Bali, bilangin lang natin kung ilang 6 months meron sa itaas. Bali, yun yung n natin, which is 6. Gets? Bali, kung ilang 6 months yung nabanggit, bali, di ba? 6 months times 2 is 12. So, 2, 4, 6. Yun. Tapos, R natin is which is rate. And yun nabanggit kanina, 6%. Tapos, divide natin ng 2. Yung sa rate naman, or ay 6% para makuha natin kung ano ang i-divide mo sa 6%. Yun yung n natin, i-divide natin siya sa years. Bali, 6 divided by 3 is equal to 2. Tapos, divide natin yung 6% sa 2. Ang sagot ay 3% or 0.03. So, ito ang formula. A equals to 50,000. Ito, 50,000. And yung distribute lang natin siya. Bali, ito yung R natin. R. Itong 0.03, ilalagay lang natin siya dito. Diyan sa tatlo. Ito yung formula, diba? Ayan, 1, 2, 3. Ayan ang R lang natin. Tapos, yung N natin, dito lang natin ilalagay sa 6. Okay, tapos second step is i-plus lang natin tong 1 plus 0.06 is mag-equal sa 1.0003. Tapos, sa baba, negative 1 lang natin siya. Step 3, calculate lang natin yung 1.03 sa raised to 6 using the calculator. Bali, lalabas niyan is 1.19, 40, 52, 29.7. Kompleto siya. Tapos, igayahin lang natin siya dito. Replace lang natin sa baba. And, minus 1. So, fourth step, ganun pa din. I-times mo yung 0.03 sa 1.1940, 52, 29.7. Bali, kakalabasan yan ay 0.035821, 56.8. And sa baba naman, ima-minus mo yung 1.194052, 29.7 sa 1. Bali, 0.19405, 22.97. And fifth step is yung 50,000, ito times natin siya dun sa nakuha mo dun sa fourth step. Bali, di ba, dinivide mo yung ito. Di ba, dinivide mo to. Itong 0.035821, 56.8. Divide mo lang siya sa 0.1940529. 4052297. Divide mo lang siya. Bali, kakalabasan yon is 0.18459749. Tapos, i-times mo siya sa 50. Bali, ang magiging sagot is 9,229.87 peso. Bali, dito, pag dyan, kung ano lumabas sa calculator, yun lang. Kung di tayo magra-round off, di tayo magbabawas kasi magkakamali na tayo dyan. So, let's proceed sa letter B. Prepare an amortization schedule. Kung nakikita nyo dito, may sagot na siya. Pero, mapaliwanag ko yan kung paano makuha. Okay. Sisimulan natin dito sa N. Number of payment. Number of payment, this is yung N, kung ilan. Diba N natin kanina, 6. So, 6 ilalagay natin dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, dito sa amount to be paid naman natin, yung loan, doon natin mag-uumpisa dito muna. Which is 50,000. Tapos, itong 0.3, ito ang ating rate kanina. Ita-times lang natin siya dyan. Bali, para makuha natin
yung interest payment, ito, 1,500.00. Pag na-times mo na ang 50,000 sa 0.03. Yan. Ayan, makukuha mo. Tapos, para makuha natin yung interest payment. Tapos, periodic payment minus sa interest payment. Ayan, periodic. Ma-minus lang natin sa interest payment. Bali, ang magiging sagot dyan is dito, ilalagay natin sa repayment to the loan. Tapos, repayment to the loan natin sa amount to be paid. Tapos, ulit-ulitin lang natin hanggang umabot sa dulo at matapos. Ulitin lang natin siya para mas lalo nyong maintindihan. Yung amount to be paid natin or yung loan, 50,000. Itong 50,000 na yan, ita-times lang natin siya dun sa rate na 0.3. Tapos, pag na-times nyo na yun, yung equals ma-equal na dun, yun yung sagot sa interest payment na itong 1,500. Tapos, itong interest payment na yan, ima-minus nyo lang siya dito sa periodic payment na 9,229.87. Tapos, magiging sagot niyan is dito sa repayment to the loan. Bali, 7,729.87. Tapos, itong repayment to the loan na to, itong 7,729.87 na yan, ima-minus mo naman siya dito sa 50,000. Ganun yung natin. Ganun yung cycle natin. Ganun siya mako-compute. So, pag na-minus mo na yan, may equal siya dito sa number 2 na. 42,270.13. Tapos, ita-times mo uli siya sa 0.03. Tapos, magiging sagot niya is sa interest payment, 1,268.10. Tapos, ima-minus lang natin siya ulit sa periodic payment. Tapos, magiging sagot is dito sa payment to the loan is 7,961.77. Paulit-ulit lang natin yan na uulitin. Tapos, dito mo naman siya, itong 7,961.77, dun mo naman siya ima-minus sa 42,270.13 para makuha natin tong sagot na 34,308.36. Diba? Medyo madali lang siya pag sa hirap sa personal, hirap explain sa pero pag sa virtual, sa online. Pero pag sa sarili nyo, ang hirap niyan din. Medyo mahirap, lalo na pag marami ang kukumputin mo, umaabot ng Sana masundan nyo ko at kinakalkyo nyo rin yung mga pinagsasabi ko para mas matandaan nyo kung ano yung ima-minus at kung ano yung mga ita-times para masabayan nyo ko kung tama ba talaga yung mga nalagay ko dito. Para ma-sure kayo, malay nyo, ko lang. Joke, okay? Hindi ko posibleng lang yan kasi sumakit ulo ko dyan. So, joke. So, itong periodic payment natin, kung nakita nyo siya, ayan, diba parehas yan? Parehas lahat. Lahat yan dapat pare-parehas dyan sa periodic payment. Ito yung nakuha natin kanina na sinolve natin na A. Yung natin kanina, sinolve natin. Ayan yung dapat mag-equal doon kanina. Ayan yung nun, yung silbi kung bakit natin siya kinumpute para dito sa periodic payment. So, pagkatapos mo niyan, nabuo mo na yung 6 na table na yan. May sagot na yan lahat. Ito total mo naman ngayon si interest payment, si periodic payment, saka si repayment to the loan. Puro payment. Yan, ito total mo yan. Bali, si interest payment, bali total niya is 5,379.24. At sasabihin pala ako, dito pwede kang mag-adjust para mag-balance sila. Pwede mo siya i-adjust pag hindi siya sasakto. Pag hindi siya dito, yung total natin. Pero dito sa ginawa ko, sakto siya, balance siya. Dito, sakto lang siya. Yan. Mag-i-equal talaga siya dyan sa lahat. Dapat equal yan. Itong 55,000, dapat mag-equal siya dito sa
pag minus mo, equal siya dito sa 49,999.98. Dapat equal siya sa lahat para mag-balance. So, na total na natin siya lahat. Pag nakuha nyo na siya, pag na-balance nyo na siya, na-adjust nyo na siya, tapos na. Tapos na yung table natin. And yun lang yun. Wag nyo lang sa stressing. Sobrang dali lang siya pag nakuha mo yung way niya kung paano siya makompute. So, sa letter C na tayo. Yung letter C natin, which is, what is the interest loan on the loan? What is yung loan natin? Tinanong. Which is 5,379.24. Paano ko nakuha? Diba kanina, na-add na natin yung interest payment. Ito, interest payment. Ayan. Na-add na natin interest payment. Kukunin lang natin yung total na nun. Bali, 5,379.24. Tapos, yun na yun. Okay? Thank you very much. Sana, marami kayo nakuha. Sana nag-notes kayo para mas maintindihan nyo ang aking naituro na lessons. So, thank you very much. Siyempre, salamat sa inyong pakikinig at sana may nakuha kayo kahit papano ka. Hindi naman ako ganun masyadong magaling magturo na ganun. Pero pag face to face siguro, baka matulungan ko kayo ng maayos. Charot! Okay, thank you very much. Siyempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Click the link button para update kayo lahat na sa aking vlog. So, thank you. Outro na tayo. Maraming salamat sa inyong panonood na ito at sana may natutunan kayong bago at sana may natutunan kayong mga pinagsasabi ko doon kanina. Sana makuha nyo yon at ng maayos na paraan. Sana natulungan ko kayo. Muli ako si Jumaika Tolosa mula sa ABM 11Y115. At laging tandaan, life is math equation. In order to gain the most, you have to know how to convert negative into positive. Bye! Shall we have breakfast together?